Unang plano ko talaga guys, ihiwala yung Realme 5 video full review at saka yung Realme 5 Pro full review. Pero naisip ko, pwede naman pagsamahin. Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews at alam kong excited din kayo guys na makita yung full review ng Realme 5 at saka Realme 5 Pro. At kagaya na pinangako ko guys, ang una nating aalamin ngayon ay yung pricing ng dalawang phone na to. So lilitaw yan ngayon dito. So doon muna tayo sa Realme 5. Meron siyang Lazada exclusive model or variant yung 3GB of RAM, 32GB of internal storage. 6,990 pesos lang guys. At available siya nationwide starting bukas, October 4, 3GB of RAM, 64GB of internal storage, 7,990 pesos lang. At yung 4GB of RAM, 128GB of internal storage, 9,990 pesos lang guys. Sobrang mura niyan. Doon naman tayo sa Realme 5 Pro. So meron siyang dalawang variant pero parehas yung 128GB of internal storage. Yung 4GB of RAM, 11,990 pesos. Yung 8GB of RAM, 13,990 pesos. At available guys, yung phone na to sa home credit, 6 tsaka 9 months, 0 interest. At starting bukas guys hanggang October 11, pwede na tayong mag-offline pre-order para sa Realme 5 Pro. At makukuha natin yung unit October 12. Sa Lazada, pwede rin tayo mag-pre-order. Starting October 3 guys, ngayon na yan, hanggang October 8. At yung shipment ay mag-start na October 9. So kung gusto nyo guys na mas maaga kayong makabili ng Realme 5 Pro, suggest ko sa Lazada na kayo mag-pre-order. At merong freebie kapag nag-pre-order kayo guys. Meron kayong matatanggap na 10,000 mAh na Realme Power Bank na worth 1,599 pesos. Ulitin ko guys na ang pwede nyo lang i-pre-order ay yung Realme 5 Pro. Okay, so ano masasabi nyo guys sa pricing? Please comment down below. Ako masasabi ko, sobrang saktong-sakto yun sa specs. Sobrang mura nun guys. Hindi siya overpriced. Sobrang pangmasa talaga yung price nitong Realme 5 tsaka Realme 5 Pro. Katulad din nung pricing ng Realme 3 tsaka Realme 3 Pro. Saktong-sakto lang. Ganun na ganun din to. Okay, muntahan natin yung phone. Okay, so ito na yung Realme 5 tsaka Realme 5 Pro. Niliwanagan ko lang ng konti guys para mas ma-appreciate natin yung design kasi yun una nating pag-uusapan. Pero, heads up lang guys, hindi na natin pag-uusapan yung full specification ng dalawang phone na to kasi napag-usapan na natin yan dun sa unboxing and first impression na kung hindi nyo pa napapanood, nandiyan yung link sa description sa baba or lilitaw ngayon dito sa taas. Okay, dun muna tayo sa design. Well, sa unang tingin guys, masasabi mo agad na Realme phone to kasi meron talagang unique style tsaka unique look yung Realme phones. Hindi mo siya mapagkakamalang ibang brand. Talagang sa unang tingin, Realme yan. Parang ganun yung design ng Realme. At pinaganda pa nila lalo yan dito sa Realme 5 series. Makikita nyo na meron ng diamond cut yung likod ng bawat isa. Pero yun, sadly, plastic pa rin yung likod. Pero okay lang yun. Ako, mas gusto ko talaga yung plastic kasi hindi ako kakabahan kapag nabagsak ko siya. Yun nga lang, hindi pa rin siya capable sa fast wireless charging or kahit wireless charging lang. Pero okay lang yun kasi nga, saktong-sakto lang yung price na. Kapag dinagdag pa ng Realme yun, mas mamahal pa yan. Okay, next na pag-uusapan natin guys, AnTuTu benchmark. Okay, so ready na yung dalawang phone natin. So Realme 5, Realme 5 Pro, start natin yung AnTuTu benchmark. Okay, total score natin guys, dito sa Realme 5, 139,033. Tapos dito naman sa Realme 5 Pro, 178,100. So, pasado ba yung score na yun? Pasadong-pasado guys. Para sa price nila, sobrang sulit nun guys. Okay, umpisahan natin dito sa Realme 5. Okay, isipin nyo to guys ha. Although mas mataas pa rin yung A50s dito sa Realme 5. Pero obviously, hindi sila ganun kalayo pagdating sa scores AnTuTu benchmark. Nasa 150,000 plus lang ata yun. Tapos dito naman sa Realme 5 Pro, 178,100. Nalagpasan niya guys yung A50s na 18,990 pesos. So sobrang sulit nitong dalawang phone na to guys. Dito pa lang sa AnTuTu benchmark. Pero syempre malalaman pa natin yan hanggang mamaya. At ang maganda dyan guys, itong dalawang phone na to ay compatible hindi lang sa 2.4 GHz na Wi-Fi, pati na rin sa 5 GHz na Wi-Fi connection. Hindi katulad nung Realme 3 na 2.4 GHz lang yung pwede sa kanya. Itong Realme 5 hanggang 5 GHz connection na. Okay, bago ko ipakita sa inyo guys yung gameplay ng dalawang phone nito sa Asphalt 9. Gusto ko muna i-discuss yung battery life nilang dalawa. Okay, dito muna tayo sa Realme 5. So, meron tong 5,000 mAh na battery. Samantalang itong Realme 5 Pro, merong 4,035 mAh na battery. Parehas, sobrang laki ng capacity na yun guys para sa chipset nila Lalo na dito sa Realme 5 na meron lang 720p na resolution. Pero dahil dun sa 720p resolution ng Realme 5, nakakuha siya ng 144 hours of endurance rating, guys. Ang taas nun para sa isang phone. Dito naman sa Realme 5 Pro, 100 hours of endurance rating. Mataas din yun, guys. At para mabigyan kayo ng idea, papakita ko muna, guys, yung screenshot ko ng battery usage dito sa Realme 5 Pro para magka-idea na rin tayo kung gaano katagal yung SOT niya kapag pinaabot natin ng hanggang 10% or 0%. Okay, makikita natin ngayon sa screenshot, guys, na mula nung chinarge ko yung phone na to, one day na, 3 hours 27 minutes na yung nakakaraan. At nagamit ko na siya ng 4 hours and 40 minutes. Pero meron pa rin akong 48% of battery life. So, kung kukumpitin natin yan, guys, easily, makakakuha tayo ng 8 to 9 hours of screen on time. Or baka 10 hours pa nga kung talagang hindi tayo magigame sa cellphone na to. At kung mapapansin nyo, guys, hindi pa naka-enable dyan yung smart power saver. So, ganun katipid yung Realme 5 Pro. Sobrang tipid, guys. So, ulitin ko ha. Easily, makakakuha ang Realme 5 Pro ng 8 to 9 hours of screen on time. So, ngayon, dito naman sa Realme 5. 144 hours of endurance rating. Hindi ko nakuhanan, guys, yung battery usage ko dito. Kasi ito talaga yung, dito talaga ako nag-focus sa Realme 5 Pro. Pero kung kukumpitin natin, guys, mas mataas siya sa Realme 5 Pro pagdating sa endurance rating. So, kung ito makakakuha ng at least 8 to 9 hours of screen on time. Ito, normal usage, kahit mag-games ka pa, makaka 9 to 10 hours of screen on time. Okay, so ganun kaganda yung battery life ng dalawang phone na to. So, again, sulit na sulit sila doon. Okay, so doon na tayo, guys, sa Asphalt 9 gameplay. Okay, unahin natin, guys, i-test sa Asphalt 9 itong Realme 5. At papakita ko muna sa inyo dito sa battery, yung smart power saver ay naka-disabled para walang pumipigil doon sa performance ng Realme 5. Pagkatapos dito sa performance mode, i-enable natin yung high performance. Yan, para makuha natin yung peak performance niya sa gaming. Okay, so test natin. Okay, try muna natin itong Realme 5 sa high quality mode ng Asphalt 9. Kung masatisfy ako, hindi na natin kailangan itest sa default mode itong Realme 5. Okay, so sa una pa lang, guys, ramdam ko na merong lag yung Asphalt 9 dito sa Realme 5. Medyo nahihirapan siya talaga. Hindi enjoyable laruin yung Asphalt 9 dito sa Realme 5 kapag naka high quality mode ka. So ang gawin natin, ilipat natin siya sa default settings. Okay, so default settings tayo, guys. So at least ngayon medyo bumilis siya. Mas naging smooth kumpara doon sa high quality mode. Pero meron pa ring frame drops ako na nararamdaman dito sa Realme 5 kapag naglalaro dito sa Asphalt 9. Pero bottom line, nakaya niya naman, yun lang, may frame drops. Okay, next naman, guys, sa itong Realme 5 Pro. So katulad ng una, punta tayo dito sa battery. Tapos, make sure natin na nakapatay yung smart power saver. Tapos, punta tayo sa performance mode. Tapos, select natin yung high performance mode. Okay, start natin yung Asphalt 9. Okay, katulad ng dati, dito muna tayo sa high quality mode ng Asphalt 9. At kung masatisfy ako sa performance ng Realme 5 Pro, hindi na natin susubukan yung default mode. Okay, kitang-kita nyo naman, guys, na sobrang smooth. Nagulat ako actually sa sobrang smooth ng gaming experience dito sa Realme 5 Pro. As in, wala akong ma-feel na frame drops or lag dito. Ang feel niya ay parang flagship performance. Yun lang, hindi niya na-generate lahat ng graphics. Pero sa smoothness, parang flagship phone talaga. Okay, so ano masasabi natin, guys, sa gameplay ng dalawang phone na to? So kagaya nung sinabi ko kanina dito sa Realme 5, medyo hindi ako nag-enjoy sa gameplay ng Asphalt 9. To be honest lang. Although kaya niya dun sa default settings, pero medyo hirap talaga siya. Dito naman sa Realme 5 Pro, kagaya rin ng sinabi ko kanina, sobrang smooth, flagship level yung performance niya. Pero ulitin ko, hindi niya na-generate lahat ng graphics sa Asphalt 9 katulad ng motion blur na talagang napaka-demanding pagdating sa GPU performance. Hindi niya na-generate yun. Pero sobrang smooth ng gaming experience sa Realme 5 Pro. So, kung ang priority mo sa pagbili ng phone ay gaming, dito ka sa Realme 5 Pro. Okay, so huling pag-uusapan natin, guys, ay yung camera ng dalawang phone na to. So, tingnan natin, guys, kung ano yung mga nakunan kong pictures gamit yung camera ng dalawang phone na to. makikita nyo naman guys, sobrang ganda talaga. Unahin ko muna dito sa Realme 5. Para sa price niya at para sa 12 megapixels na camera, masasabi ko na sulit na rin. Although, hindi yun yung highest quality ng camera na makukuha mo ngayon sa market, pero pwede na para sa price niya. Samantalang dito naman, sa Realme 5 Pro, sobrang ganda guys ng camera nito. Ayokong i-exaggerate masyado, pero ang pinakahinangaan ko talaga dito sa Realme 5 Pro ay yung nightscape. Talagang nadagdagan ng details yung pictures kapag ginamit mo yung nightscape. Tapos pagdating naman sa video, unahin natin yung Realme 5 Pro. Makikita nyo na yung 1080p, 60 frames per second, ito yon. Okay naman ang quality pero hindi gagana yung gyro stabilization sa kanya kapag naka 60 frames per second. Ganun din sa 4K, hindi rin gumagana yung stabilization. Pero kapag 1080p, 30 frames per second, ayan, sobrang smooth. Naglalakad ako niyan guys sa tatlong video na yan. So pagdating sa video, pasado na rin yung Realme 5 Pro. Samantalang dito naman sa Realme 5, pwede na rin. Usable pa rin yung quality ng videos niya. At bago ko pala guys makalimutan, yung pag-charge pala dito sa dalawang phone, pag-usapan na rin natin. Realme 5 Pro, VOOC Flash Charge 3.0. Siyempre, mas mabilis siya sa VOOC Charging 2.0 ng Realme 3 Pro. So, gaano kalaki yung improvement dito sa VOOC Charging 3.0? 23.8% guys, na mas mabilis yung 3.0 sa 2.0. So, kung noon, na-charge ko yung Realme 3 Pro ng 0% to 100% ng 1 hour 10 minutes, parang ganun. So, dito malamang ma-charge mo to ng 1 hour or less than 1 hour, 0 to 100%. Ganun siya kabilis. Kasi hindi ko pa yun na-try. Ang na-try ko lang, yung mga tipong 22% to 100%, hindi talaga ako maabot ng 1 hour guys. Ganun siya kabilis. Samantalang dito naman sa Realme 5, mas malaki yung battery capacity niya, 5,000 mAh na battery, pero hanggang 10 watts lang yung fast charging niya. So medyo mabagal talaga siya. Pero bawing-bawi ka naman guys sa battery capacity niya. Okay, so ano masasabi natin guys sa dalawang phone na to? Una dun sa price, sa battery, sa AnTuTu benchmark, sa gameplay, at saka sa pag-charge. Sulit ba yung dalawang phone na to o overpriced? Para sa akin guys, sobrang sakto lang nung price niya. Ulitin ko ha, 9,990 pesos para dun sa pinakamataas na variant ng Realme 5 at 13,990 pesos para sa pinakamataas na variant ng Realme 5 Pro. Sobrang mura nun guys. At 8GB of RAM na yun guys dito sa Realme 5 Pro. Talagang ang hirap talunin ng price na yun para sa specs na to. Sobrang sulit yun. Okay, so masasuggest ko lang guys, kung bibili kayo ng Realme ngayon, gawin nyo ng Realme 5 Pro na 8GB of RAM para talagang ma-feel nyo yung peak performance ng Realme ngayon. Okay, yun lang muna guys. Maraming salamat sa panonood niyo. Alam kong marami sa atin yung excited ng makakuha ng Realme 5 Pro. So please like this video guys kung nakatulong sa inyo. At ilike nyo na rin kung dito nyo unang nalaman yung price ng dalawang phone na to. Pero hindi pa nagtatapos dito guys yung Realme 5 series videos natin guys. Kasi itong Realme 5, i-compare pa natin sa ibang phone like Oppo A9 2020. Tapos itong Realme 5 Pro, i-compare pa natin sa Huawei Nova 5T. So abangan nyo yan. So yun lang muna guys, maraming salamat sa panonood. Para sa samat sa aking unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.